welcome back to my YouTube channel. So, ngayong araw, another video of unboxing na naman ang gagawin natin. So, ang i-unbox natin, in-order ko to sa Shopee. So, dumating siya kanina. Last day ko pa siya in-order. So, ang unbox natin, ito yung, ano tawag dito? Yung mic siya na plug and play lang. So, may nag-recommend sa akin na friend na ito daw yung magandang gamitan na kunwari pag nag-vlog ka, ganyan. So, i-unbox natin to, tas itatry din natin i-review kung okay ba yung sound niya at kung gagana. So, sana okay siya. So, ito na siya. Ito. Yan. Shopee to galing. And so, unbox na natin. So, ito na yung ating i-unbox. So, nakalagay naman dyan kung saan ko in-order yun sa Shopee Express. Yeah. Shopee Express yung courier niya. Tapos sa Shopee ko siya in-order. So, in-order ko to nung August 1. So, dumating siya ngayong araw. Kanina lang to dumating. August 8 siya dumating. Mga bandang tanghali na to. Yun. So, mabilis din. Halos 10 days or 1 week. Yan. So, buksan na natin. Para ma-check natin kung okay ba siya, okay ba yung packaging niya, okay ba yung ano. Yan. So, eto na siya. Ito. Ito yung packaging niya. So, wala siyang bubble wrap. Wala siyang bubble wrap. So, okay na din. Pero sana okay yung laman niya. So, check natin. So, tingnan natin muna yung packaging niya. Wala namang, ayan lang din. Condenser microphone, internet karaoke, PC recording, instrument recording, etc. Excellent quality of voice and music professional. Yun ang nakalagay sa kanya. Tapos, open natin. Nakalagay, open from here. Yan. So, ito siya. Yan. Ito yung laman niya. So, kasama niya sa box, yung itong microphone, USB cable, saka yung foam cover natin, saka yung manual. Yan. So, yung manual niya, may English, saka may parang Chinese na sulat. Yan. Correct me if I'm wrong. Chinese to, diba? Chinese siya, diba? Hindi kasi kung ano siya, pero mukha naman kasi siyang Chinese. So, ito yung so, maintindihan naman natin yung manual. So, ayan yung laman niya. So, yan. Ito yung USB cable. May micro USB siya. So, parang talagang plug and play. So, try natin kung gano'n siya naman. So, ito yung mic din natin, color blue. Diba? Cute. Talagang parang ano siya, parang matibay naman. So, ayun guys, itong ating mic, nakunin ko na siya dito sa laptop, tapos magre-record na tayo dito ng sample natin na kanta. Short lang. Kasi di naman talaga ako ganun kagaling sa pagkanta. So, sa mga sa mga magsasabi na hindi ko magaling kumanta, alam ko po.
Hindi. So, tatry lang naman natin eh. So, kaya lang naman natin tatry. Titingnan natin kung gumagana siya. Kung okay ba yung quality ng sounds niya kaysa sa phone. Yung phone na pag ginagamit natin sa pag-vlog. Yan. So, tarayin natin to. So, itong kakantahin natin, Torete by Moonstar 88. So, game na. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. So, ayan, napakita na natin kung ano yung sound nito. So, kayo na mag-judge kung ano ba mas okay, yung kanina na voice ko, yung hindi ko pa gamit itong mic, or yung dun sa may pagkanta ganyan. Tapos, mag-i-insert din naman tayo dito ng mag-i-insert din naman tayo dito ng clip natin kung paano to ginagamit. Bale, kung ano yung sound nyo pag nagsasalita ako ganyan. So, start na ulit natin. So, ayan yung boses pag ito yung gamit natin. Yan. So, ano ba mas okay? Yung mic ng phone or itong ating binili na condenser microphone. So, tingnan natin naman kung wala tong yung ating ano tawag dito? Yung ating foam na. Ito yung foam yung ginagamit. So, try natin. So, ayan, tinanggal ko siya. So, ano ba mas okay? Yung may ganto or yung ganto lang? Yan. So, yan. So, comment nyo kung ano yung mas okay. Yung phone ba? Or yung, yung ganto na wala nitong black na parang foam na nilalagay. Or yung may nakalagay dito. So, comment nyo lang dyan para malaman natin kung ano ba talaga ang mas maganda. So, yan. So, yan, stop na natin yung recording. So, dito ulit tayo sa ating phone. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Kasi hindi ako talagang maalam dito sa mga phone, sa mga ganito na microphone. Yan. So, sana nagustuhan nyo. Nabili ko to sa halagang, sa mga magtatanong dyan kung magkano ko to nabili. Less than 1,000 to. Exact price nito is 769 pesos. Tapos, shipping fee niya, 65. Tapos, may voucher sila na minus 5 pesos. Kaya, 829 pesos yung total order natin. So, yun. Mabilis siya dumating kasi 1 week lang. Galing pa siya sa overseas. Yan. So, yan. Kung may suggestion kayo para sa ating next vlog, i-comment nyo lang dyan. And don't forget to give us like, share, subscribe, and hit the notification bell para always update kayo sa ating next upload. So, yun guys. Keep safe and God bless!